Ay, ay, ay. Kababa ko lang ng bus, mga dear. Dito tayo sa... Ang ganda ng flowers, oh. Dito tayo sa may Pulaski and Poster, kung saan tayo dumadaan dito pagka nag-lunch sa Ateneo. So, ayan ang beautiful Poster and Pulaski. So, ayan. Diba? Ang ganda. Anyway, mas maganda yung mga block-block. So, ito tayo dito sa store na to. So, ang kailangan natin dito ay gusto kong mamili ng mga kailangan namin sa bahay kahit pa paano. Makaya kong bitbitin today. Ayan. So, sa gagawin natin is titingnan na naman natin yung kung ano ang makamura tayo today. Kung magkano mabili ni Atening na kaya natin bitbitin. At saka kung paano si Atening mamili. Ayan. Kasi kasama ka talaga sa buhay ko itong mga dear na galing sa sipag-sipag at dadaan ako sa store ko as much as possible. Lalo na kung marami kami kailangan sa bahay. So anyway, ayan. Pakita ko sa inyo kung paano din ako tayo makasave. So yun naman lang talaga ang ano natin dito, ano? Sa ginagawa ni Atening. So this is the part of my day na kung saan ako galing at dadaan ng store. Anyway, dito tayo. So titingin tayo sa loob kung anong mga sale doon at kailangan namin. So dito tayo. Nagmura lang yung strawberry natin, mga dear. Nakuha na tayo kahit isa. O dalawa na. Kasi I show you how to make a strawberry jam and Ninong Joy Visayas recipe. Alright, dalawa natin kunin. Limit 4. But anyway, dalawa lang siguro kasi hindi na, kahit isa lang gagamitin ko dito, okay na. Alright? Tanong natin. Anyway, 99 cents talaga isa, mga dear. So, hindi na kailangan apat bilhin according to get 99 cents. So, yung mangga natin, anong klaseng mangga? Yellow mangoes. Nako, hindi na maganda yung mango nila, mga dear. Hindi na ito is to $3. Naku, mahal yan, mga dear. Pero malaki siya, ha. But anyway, mabigat na rin ang bitbitin ko. So, kuha na lang tayo ng iba. So, itong avocado, $1.99. So, hindi muna tayo ngayon. Hanap tayo ng ibang prutas na according tayo natin bitbitin at the same time. Nectarine, fresh California. Oh wow, 99 cents a pound. Pero matigas pa eh. But anyway, so hanap tayo ng iba. Alright. Yung broccoli natin is $1.99 a pound, which is okay lang kasi paborito ng aking anak. So kahit isa lang kunin natin ng ganito. Diba, isang ganyan, okay na yan. Yan, nakuha natin yung broccoli, So, dahil alam mo, mga dear, yung aming refrigerator ay nasira na. So, ang ating mother dear, bumili siya ng bago. So, ang delivery pa nun is sa Wednesday pa. Wednesday ba yung? O Tuesday, 3. So, hindi kami pwedeng magbili ng na hindi agad lutuin. So, dito lang muna tayo. Hanap tayo ng ibang mga pwedeng bibilhin dito na may bili. Buti na lang ngayon walang tugtog so far. Dahil yung ating burger is
was $13.99. Ngayon, nag-$8.99 na lang. Ganun ba? Yan ba yun? American Burger. So, yan. American Burgers daw. Saan dyan? Saan nakapangalan dyan? American Burgers. Great American Quarter Pounder. But anyway, we're not gonna buy that one. Kasi, mayroon pa naman kami sa bahay. So, may turkey burger, mga ganyan. So, doon tayo na lang sa, let's see kung anong pwede kong lutuin today. Ito, buy one, get one free. Pero, kahit na buy one, get one free, so, unit price is $5.39, so $95. Excuse me. Mahal pa rin sa akin, mga dear. Okay, so move on tayo dito. Tingnan natin kung ano man dito. Mayroon kayo tayong salmon. Kasi wala ko pwede na siguro to sinigang, no? Isipin mo $8 ito, mga dear. So, saving $3. Right, yan, $3 savings natin. Okay, so ilang pounds ito? 10.99 unit price. So, 1.1 yung pound lang lahat. So, very expensive kind. Diba? Pero nakasave ka na $3 dyan kung itong bibili natin. So, ito siguro medyo malaki-laki na to. Ito medyo malaki din. Mas mabigat. But anyway. Oh, tingnan mo ito. 5 something lang. Pero, konti lang naman yan. Eh, paano na lang yung iba kakain? So, ito na lang kunin natin. Ano? Ayan. Italian sausage. So, mild Italian sausage, hot sausage, tapos, it was like, what? A jewel ba ito? Yes. $3.99 na lang yung isa. So, makasave tayo ng $3. Yay! So, kuha tayo ng itong mild na lang. Kasi, para makakain yung ating mga mother here. So, yeah. So, kuha ko ng dalawa. Okay? Kasi pwede naman ito ilagay sa freezer. Yeah. So, dito tayo sa meat ng so, dito tayo. Titingin tayo dito kung ano kailangan natin ano. Kasi na-miss ko kasi yung isda. Kaya, kuha tayo ng isda. Lulutuin natin mamaya ng para sinigang. Parang sinigang. Eh, ang mga anak ko ay gusto ng sinigang. So, gagawa tayo ng sinigang or, I don't know, which one. Buy one, get one free din ito, my dear. But, well, look at that price. So, kahit na buy one, get one free, bali, mahal pa rin, $15 din ang kalahati. So, never mind muna tayo dyan. Actually, ito, you pay $8 lang. O, diba? So, it's like 30 something dollars. Kaya nagbayad na tayo na $8.88. So, ito, kunin natin ito. Siyempre. Diba, mga dear? Ako. So, $1.49 yung itlog natin. So, eto, dalawa lang kunin ko muna. Kasi, hindi naman kaya ni atin yung magbitbit. Alright? So, ilagay natin dito lahat yung ating pinamili. Alright, para, ayan. So, dahil sa atin ay nandito na, bibili na lang tayo ng ibang pang bibilhin. Ayan, mga dear.
It was $1 isa, ngayon nag 68 cents na lang. O diba? Kasi ito minsan yung mga bata, meron kami niluluto nila, ayaw nila, wala sila sa mood kakainin, ito yung kinakain, which is kahit ako, ito yung minsan ang binabaong ko, diba? At saka ito mura na rin ito, may spaghetti, ganyan, lalagyan mo lang sa freezer ito. May meatloaf pa sila, yun siguro ang meatloaf, kukuha ako na kahit apat. Kukuha tayo ng mix, ang tawag dito, yung mayroong yung pang ano ba, pwede sa fried rice, ganon, kasi nakahiwa-hiwa na. So ito siguro dito, tingnan natin kung ano nandito. So ayan, so mayroon ba yung mix, wala namang mix dito, or corn, mayroon. So tayo sa kabilang side. So ano lang dito, tingin tayo dito sa kabilang side. Wala dito masyado. Ayan, may organic ano doon. Pwede naman kasi ilalagay natin sa freezer. May freezer naman sa bahay. So ayan, meron dito pork, garlic, herb, vegetable, melon. Wala silang ganon. Carrots, yun na lang, no? So 10 so bali $1 isa. Diba mga dear? Yan, ganyan tayo mamili dito. Yes, so kahit isa lang kunin natin kasi mayroon mo naman kami iba pa doon, yun lang may mix. Ano ba yan nandyan? So yung ating brat sausage is $2.99 na lang. It was $4.29. After $4.29 tapos $2.99 na tayo. So yan, yun pala, iba yun. At saka itong brat sausage natin is $4.99, $2.99. So the same thing. Alright? Ayan. Makapura tayo mga dear. Di ba si Ate Ning naman ganyan. Ayan, mga pinamili ni Ate Ning. Umabot tayo ng $45.54, which is nakasave tayo ng ano ba yung savings dito? Nakasave tayo ng dami natin na save dito mga dears, mga $18 yung ating na save. Yes, $18.79. Diba mga dears? Makita niyo yung ating nagluko pa yung hangin. So ayan. But anyway, $18.75 yung ating saving. Diba mga dear, ang dami ko na naman na pamili pero nakasave tayo ng $18.75. Tingga po. So ganyan si Ate yung mamili. Yung iba hindi ko na nakuhaan ko ng video kasi biglang nagkaroon ng music, kaya ganon. So alis na tayo, punta na tayo ng ating hintayin ng bus. So ganyan, okay, bye, you see you guys later. Abangan nyo kung paano ko gawin yung ating strawberry jam. Alright, see you later, bye. Yun ang ating binili kanina mga dear. So ito ang kainin ko uwi ng bahay. Naku, Pepper, you're loud. Yes. So, kainin natin ngayon. So, yan.
Kain tayo. Kain tayo mga dear. So kakainin natin ito today. Right now. Yan nga. Sarap. Tinatawag dito TV dinner. Kung wala ka ng panahon magluto, at sa feel mo itong kainin mo to, mayroon siyang corn, mayroon tayong mashed potato, tapos yung meat natin na may gravy. Ang sarap. Sarap siya mga dear. Tsaka mayroon tayong, tikman natin, dessert na apple sauce. So ayan mga buhay natin eh. Pag minsan super pagod na, iinit ka na lang palit ng pagkain or binabaon ko, diba? Mas easy access. Ayan po. Ito yung pinag-grocery natin kanina. Pag-uwi ko, ininit ko na lang. Kinain ko na lang ngayon. May-maya na ako kakain ng ibang yung big dinner na. Okay guys. I hope you enjoy nung ginawa natin ng groceries. Kung saan tayo ay nakasave. Super save tayo sa atin eh. Kasi supposedly kung hindi nag-sale yung mga yon, umabot tayo ng 45, 54 lahat, diba? Nakasave tayo ng $18. So, mayroon tayo ng more than 60 something dapat yon ang ating pinag-grocery. Pero dahil nandoon lang tayo sa mga sale, ayan, nakasave tayo ng malaki. Ayan, ganyan talaga tayo pagkano. Dami kasing sale dito na do your shopping wisely. Kasi no matter what, kahit nag-sale siya o hindi man nag-sale, ay pareho lang naman yung sarap. Pareho lang din naman yung klase. So, abangan mo lang mag-sale. Tapos makasave ka pa. Alright, so thank you for watching. Bye!